hello guys. I'm here again. Lukaran Madiskarte and Mabuhay! Diba? Mabuhay? From China. So, ang gagawin natin ngayon guys, may unboxing tayo. Kasi kanina umaga lang dumating ito. So, yung tripod. May gagawin tayo ngayon guys. Mag-unboxing tayo. Tripod ito. So, dumating kaninang umaga. So, ayun. Unboxing natin guys. So, ito na, excited na ako. Kasi meron ako isang tripod, kaya lang nasira ko. Kaya yun, bumili ako ng isa pa. Tsaka folded kasi ito, mas maliit kaysa doon sa dati. Hoping magustuhan ka siya guys. Yan. Maganda yung balot nila, naka siya, bubble wrap. Ayan guys. So, grabe sila mag-bang. Kasi umuulan ngayon dito, kaya. Ayan guys. Ayan. Mabigat siya, promise. Tripod, static tripod. Ayan. Classic tripod. So, from Guangdong. Ayan guys, open natin. Excited na ako kasi sabi ano lang to, maliit lang. So, ayan. Kita ko na yung niya. So, yung pinakataas, bungad. So, ito yung sa phone ito guys, sa phone. So, ang pangalan niya is Stiletto. Pero mabigat siya. Tapos, nakasama siya ang portable screw. And, meron siyang guys. Service warranty card. Stiletto photo. May English siya. Notice. Thank you for choosing Stiletto Photo. Please read this general instruction for using to avoid any accident. Do not exceed below the capacity of this product. See the specification. So, ayan guys. English. Nakikita nyo? Yan, English. Avoid leaving the product high temperature. Ensure keeping product out of its children. Do not scrub. Remove the thickness of products during transportation. Thickness barriers. Do regular siya. Ay, ang bigat ng siya. Maliit siya, mabigat. Ayan siya guys. Ayan, ang bigat niya. Bakit wala yung silver? Hindi ko alam yan. So, pag i-close mo, yan. I-push mo yung i-push mo. Yan, hindi siya automatic. Kailangan mong i-push. Ganyan. Para ma-close mo siya. Ganyan. Yan, liit lang siya. Liit niya. Tapos, yan. Gusto mo namang anuhin. Yan. Yan siya guys. Yan, gusto ko siya. Yan. Tapos, kung gusto mo gamitin. Oh. Guys. Ang maganda nito, ito nito guys. Meron siyang degrees ba? Meron siyang degrees. Ayan, makikita mo yung gaano. Tapos ang maganda nito, may pa siya rito. Tapos
So, yung isa kanina guys, yan. Yan, pwede mo siyang palakihan guys. Yan. Balansin mo lang siya, hilain mo. And then, paano ba? Yan. Paano ba? Hindi ko ba alam. Pero maliit. Ayan. Wala na. Hindi ako expert guys. Pero nakita ko na. Tapos, dito naman ulit. So kailangan talaga ko siyang i-lock guys. Para ano? Para tatayo siya. I-lock mo. So, yan. Kailangan mo siyang i-lock. Tapos, pwede kang, ayan, pwede mo, meron siya dito. Meron siya dito, guys. Oo. Meron siya dito. Dito pwede mo ilagay, i-insert yung ano. Pwede mo siya, ito yung phone. Oh my God. Nakalak mo guys. And then, hindi siya ano. And then, ito naman, lalagay mo rito. Yan guys. Tapos, ilalak mo. Yan. Pwede na ba? Oh, wait. Ito nakita ko lang sa iyo. Dito mo siya ilalak. Hindi ko pa alam. Dito mo siya ilalak. Yan nakita ko. Guys, hindi pa ako expert ha. Yung ko lang binili kasi ito. Ayan. So, kailangan mo anahin yan. Lock talaga. Para hindi siya. Yan, lock na siya guys. Kalak na siya. Oh. Yan, nakalak na siya guys. Okay na siya. So, dito pwedeng padapa. Pwedeng dapa at saka ano. Yung pang TikTok at saka pang YouTube. So, kailangan, ito pala, naalis to guys. Kasi, pwede kang bumili ng pang extension mo. Mayroon ako makita pang extension is for, magkano ulit ng extension? 45 yata. Mataas na rin yun. Yan. Yan guys. So, yan. Ganyan siya kahaba. Pag inano mo siya, inopen mo siya. Tapos, palitin mo naman. Yan. Kailangan mo siyang i-twist. Oh my God. Ang hirap. Yan. Ayan, okay na. Yan guys.
Tapos kailangan mong i-turn off, paikutin. Yan siya guys. Yan. Para papasok. Yan. Tapos, close mo. Pag i-close mo naman, kailangan mo kaliitin, ganyan. Yan. Ito, meron siyang lock dito guys. Yan. Tapos, ito, pag hindi mo na ginagamit, pwede mo na siyang alisin. Ganun lang ang pag-alis guys. Tapos, ang liit diba? So, pwede pang-packet talaga. Magandang pang-packet siya guys kasi ang liit. Hindi mo na kailangan magdala ng napakalaki tulad ng iba. So, ito yung nagustuhan ko sa kanya guys, yung maliit siya. Yan. Napapaliit, napapalaki. So, ang rate ko dito is 5. Pag 1 to 5 is 5. If 1 to 10 is 10. So, maganda siya. Mabigat, oo. Pero, kung sa bigat is maganda. At saka, nagustuhan ko kasi maliit siya, guys. Yan. Yung isang dangkal ko, ayan. Mas mahaba pa yung dangkal ko. So, ang ano niya is, pangalan niya is Zelito Certification. Ang pangalan niya is Zelito Mini. Yan. Yan guys, Zelito Mini. So, yan guys, kapag bibili kayo, yan, may kasama siyang ano. Ito, may kasama siya. Nagayan, tapos may kasama siyang warranty. So, thank you so much guys. Yay! May tripod na ako na pwede kong dalhin. So, thank you so much guys for watching my video and bye!